Yan. So, hello, good afternoon guys. Today, i-review po natin yung OZUKO chest bag or they call it cross body bag. So, na-purchase natin to sa Lazada worth 1,119, which is sadly pagdating ng gabi may sale na naging 800 na lang sana. So, nakatipid sana tayo. So, ngayon, bubuksan na po natin siya. So, yung delivery na ito, inabot ng almost 5 days. Which is, actually mas tama lang sa first day nung sabi ni LAZADA na i-deliver niya sa atin. Okay. So, ito na po. OZUKO. Actually, binili ko to kasi may problem ako pag pumupunta ako ng office. Hindi kasya yung iPad ko kasi sa dati kong bag, yung size na to, hindi siya kasya. So, yun yung kailangan ko. So, hopefully, kakasya to ngayon. At ang unique pa dito is meron siyang lock system. So, open natin. So, yung tela niya parang normal lang na tela. So, yun. Meron siya dito lagay ng card. Pwede lagyan mo ng beep card if gusto mo travel sa Philippines. Meron siyang actually pwede lagyan ng wallet para safety kung sakaling mag-iikot-ikot ka. Meron siyang charger which is konektado sa loob na pwede ilagay yung power bank mo. Mamaya i-check natin yan. And meron parang isa pang bulsa dito na medyo malalim kasi yung buong kamay ko. So yun. Sa loob naman ay merong plastic na may hangin. Alright. So, siguro yun yung nilagay nila para lumubo lang. Merong maliit na parang bulsa dito. Then, may pang pen. Dalawa. May isang bag na kasi yung hands mo. Then, parang hard case na rin siya. At merong cable. Papunta sa charger. Not bad yung cable ha. Hindi katulad ng iba na purchase ko na patapon yung cable. Pero ito maganda yung USB. Focus. Oh, yan. And merong then zipper dito. Mas malalim din. And may couple of bulsa dito. So ngayon, para hindi ma-defeat yung purpose ng pagkabili nito, sana kumasya to. Hopefully. At as advertised, kasya naman. So itong iPad na to is 5th gen na iPad. So 5th gen iPad. Ayan. So, and yun. Tingin ko naman okay naman. Wala namang issue whatsoever. So, yun. Tatry ko naman to ngayon. So, I'm not sure kung I guess that's it. So, may yung lock. Konektado siya dito for both zippers. Okay. So, yun. Kung naging helpful man sa inyo to, please like, comment, and subscribe.
Thank you. Sa next video na sa lang. Bye.